Ano ba yan? Kailan ba matapos yan? TikTok ka ng TikTok. Ano ba yan? Tapusin mo yan. Hala, sige. Tumiktok ka ng tumiktok para matapos yan, para hindi mo na matapos. TikTok ka lang ng TikTok. Dami-dami nabangin. Sige, TikTok. TikTok lang ng TikTok para matapos na yan. Sige. Bira. Birain mo.